What's up mga kajulugs? Panibagong araw, panibagong rabas na naman po tayo. Ayan mga kajulugs, shoutout naman po tayo. Shoutout nga pala po kay Janry Bulanti dyan sa Bula, Camarines Sur. Mabuhay po lahat ng mga taga Bula. At shoutout din po sa RRTTP Riders Camarines Sur Chapter. Mabuhay po kayo. Ay mga kulugs, pupunta tayo ngayong dagat. Lalakad lang tayo mga kajulugs. Ayan. Yun, mga naglilinis. Yun. Pro vlog. Uy! Kamu nag-vlog ka na naman. Ayo! Hello! Ay mga kajulugs, nasa dagat na tayo. Yun. Ito mga kajulugs ang Bigaa Beach. Yan, kajulugs. Yan. Bigaa. Yun. Yun mga kajulugs. Ang linis mga kajulugs. Yan oh. Oh. Ang ganda ng dagat.
Ayan mga kajulogs. Nakapitsa tayo ng hammock natin. Ayan. Ayan. Dito ako mga kajulogs madalas tumambay kapag minsan walang pasok sa trabaho or kapag burn out, mainit sa bahay, dito ako tumatambay mga kajulogs sa lugar na to. Presko kasi dito mga kajulogs, sarap ng hangin. Ayan.